patio o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makit-an ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation. Kagaran sa ato sila New Year's Countdown, 3 na lang kadalabilin, bagong tuig na. Welcome na kami na magpalagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Huwebes, edisyon sila Patutunan Petsa 29 sa bulan niya sa Disyembre. Mabulubog daw magatok-utok ato sila dalon sila matino sa palibot sila sa Bacolod kag Bugos kag sa pilaman kabayan niya sa ato sila probinsya. Kapo Diyos sila nga hapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mga balita ang atong kapatamod sa atong mga balita lokal, kapin 271 ka mga PNP personnel sa Bacolod City Police Office ang natagaan sang promosyon. Sa mga balita sa palibot niya sa pungsod kasugtanan para malikawan ang miscommunication sa tunga sa Beijing kag Pilipinas pagpirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Sr. sa iya pagpadulong sa pungsod China. Samtang debris sang 3B rocket sa China, ginalauman nga magatupa iya sa kalalawran sang Palawan. Kag sa atos ni balita sa luwas ang pungsod, 11 patay sa masunog ang isa ka hotel casino dito iya sa may pungsod Cambodia. Muna nga mga balita ng atong ni Mayo na balita ng atong kabatamon siningapon, pagpangalagad siya Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. This time ko ang report ni Bombo Cheng Santilian sa patrol, ining paghatag sa promosyon karon sa kapin 271 ka mga personnel sa Bacolod City Police Office. No? Pila dire ka mga official sa BCPO ang natagan sa one rank higher kung na-promote sa high rank kalakip na ang mga PNCO sa BCPO. Sa pekalinya rin kong dansin pun sa kay Bombo Ching Santilian. Kamin, patrol, Bombo Ching. Yes, Bombo po. Ay, Bombo Dennis, may yara sing 271 ka mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office ang na-promote. So, bali, Bombo po, may yara sing, ay, Bombo Dennis, may yara sang patrolman to police corporal, may yara sing 89 nga na-promote. Samtang police corporal to police staff sergeant, may yara sing 104. Samtang police staff sergeant to police master sergeant, may yara sing 27. Kag may yara man sa police master sergeant to police senior master sergeant, bali 13 kabilog. Kag police senior master sergeant to police chief master sergeant, may yara sing 11 kabilog. Kag police chief master sergeant to police executive master sergeant, may yara sing 7 kabilog. Samtang sa official naman niya sa mga kapulisan, Bombo Dennis, may yara sing police executive master sergeant pakadto sa police lieutenant, may yara sing 2 kabilog. Kag police lieutenant to police captain 15 kabilog, kag police captain to police major 3 kabilog. So bali Bombo Dennis no tikadamo gid sa na-promote diri sa syudad sa Bacolod nga mga kapulisan naton. So nag-congratulate si Police Lieutenant Sherlock Gabana sa mga kapulisan
naton nga na-promote kag naghingyo man ini nga kabay pa nga sa pagtaas sa nga ranggo sa mga kapulisan naton. Amo man ang pagpisa nila o kon ang pagtutok nila sa mga tagsa-tagsa nila ka mga serbisyo sa aton mga pumuluyo ilabi na gid diri sa syudad sang Bacolod. So, Bambadanis, yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Police Ikabilog, then ang na-promote sa PNCO 251, bali a total of 261. Isayo mo sir sa mga na-promote diri sa Bacolod City Police Officer. Kasi ang pandira ma'am no, congratulations is sa isa for a well-deserved promotion kag sa pamilya namin ko. No, nga isa mas na nagapangalipay nga na-promote sila. Kag ano lang no, sila nga promote nga nagtaas na iralaram no. Therefore may nakaatang man nga dukang responsibilidad or expectation sa ila sang pumuluyo and as well as ang organization yani natagin sila nga tungod promoted na sila sa next high rank dapat ipakita Manila no nga kaya nila serbisyo gaan sang baylo nga maayo nga serbisyo sa pag-promote sa ila. So, Bambadanis, no, congratulations sa aton mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod. So, kabay pa nga mang-improve pagid ang serbisyo nila sa aton diri sa syudad sang Bacolod. Sige. So, Bambadanis, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Gris Santillan para sa radyo na Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Cherry Grace sa Santillan. Mo to 20 ka mga police officers sa MBCPO kag the rest mga PNCO naglagaan sa promotion. Of course, congratulations sa atin ng mga promote nga PNP personnel. Dilan diri sa BCPO kundi sa natuay man nga mga police station sa mga banwa kasyudad sa kabuusan sang atong sili probinsya. Damo man mga na-promote one rank higher from corporal, napasaka sila, kaupo sila sa ato sa mga police commission officer. Standby na kamo si Center sa aton dalagko kabas nga mga nagapauna nga mga balita national. Makaligan lamang ang pila ka mga importante nga mga pahandom. Mga kabombo, sugalawon ta ang bagong tuig nga hilway kag masadya. Ini ang mga bagay nga ginarekomendar sa Department of Health para sa pagsugalaw sa bagong tuig. Magpatigayon o kung magupod sa community fireworks display. Magselebrar sa bagong tuig nga kaupod ang pamilya. Maghimo sa gahod gamit ang iban nga mga bagay kaangay sa turotot, busina, musika, lata kag iban pa. Magsinadya sa iban nga paagi kaangay sa street party, concert, piano, pahampang, kag iban pa. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayong araw ay Huwebes, Desyembre 29, taong 2022. 3 days to go bago ang bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, itong inflation o itong bilis ng paggalaw ng presyo ng mga produkto at serbisyo ngayong Disyembre, posibleng pumalo umano sa 8.6%. West Philippine Sea dispute kasama sa mga tatalakayin sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos doon sa China. Ito namang 180-day period sapat para sa mga user na magpaparehistro daw dito pa rin sa SIM cards. Mahigit 400 reklamo naman hinggil sa SIM registration na itala sa loob ng 3 araw ang Department of Information and Communication Technology na nawagan ng pangunawa sa publiko kaugnay dito. Sa iba pang mga balita, ito namang paggawad ng executive clemency sa 3,000 persons deprived of liberty o PDL. Irerekomenda kay Pangulong Marcos, ayon po yan sa Bureau of Corrections. Si Pangulong Bongbong Marcos naman inutos na ituloy ang suspensyon ng operasyon ng electronic sabong sa buong bansa. Ito namang mas mababang sahod daw dito sa Pilipinas dahilan kung bakit mahirap punan ng mga medical field, maging itong mga architect at engineering. At dahilan ng pagtaas ng presyo ng pulang sibuyas na pumalo na sa 720 pesos kada kilo, kasalukuyang iniimbestigahan yan ayon sa Department of Agriculture. Sa tipong sports, balita itong Norwegian chess grandmaster at reigning 5-time world chess champion na si Magnus Carlsen. Kinoronahan pa rin dito sa FIDE World Rapid Champion doon po sa Kazakhstan. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Posible raw na bumilis pa ang inflation sa 8.6% ngayong buwan ng Disyembre. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, ito ay dahil na rin sa mataas na presyo ng commodities at utilities. Kung maalala noong buwan ng Nobyembre na itala itong 14-year high inflation sa 8.0%. Kaya naman sinabi ng Central Bank na ang inflation ay posibleng maglaro sa 7.8 hanggang 8.6% ngayong buwan ng Disyembre. Una lang sinabi po ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla na inaasahan na rin na daw itong peak ng inflation bago bumaba sa Enero sa susunod na taon. Itong upward price pressures para ngayong buwan ay inaasahang mula sa electricity rates, pagtaas ng presyo ng agricultural commodities, ang elevated meat at fish products, maging itong mataas na presyo ng petroleum, itong liquefied petroleum gas o LPG. Ang Manila Electric Company o Meralco ay may taas na ng presyo na 32 pesos 97 centavos kada kilowatt hour sa 10.27 per kilowatt hour po yan. Katumbas nito itong pagtaas na nasa 66 pesos para sa residential customers na kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour. Ang presyo ng agricultural commodities ay patuloy ring tumataas matapos pumalo na po ang presyo ng pulang sibuyas sa 720 pesos kada kilo. Sobrang taas ito sa suggested retail price na nasa 150 or 170 pesos kada kilo lamang. Nagpatupad din ang oil firms ng taas presyo dito sa liquefied petroleum gas, itong mga produkto sa ikalawang sunod na linggo ngayong Disyembre. Dagdag pa po ng Bangko Sentral ng Pilipinas ilan sa mga faktor na inaasahang magiging mag-offset naman sa upward pressure ay ang reduction sa petroleum
at rice prices. Kasama na rin itong appreciation ng Philippine peso. Base sa pinakahuling datos naman mula sa Department of Energy o DOE, itong year-to-date total adjustments ay mayroong net increase na 13 pesos at 95 centavos sa kada litro para sa gasolina, 27 pesos at 50 centavos naman kada litro para sa diesel at 20.80 pesos o 20 pesos at 80 centavos naman sa kada litro ng kerosene noong Disyembre 20 po yan ngayong taon. Iginiit naman ng Department of Foreign Affairs na mahalaga ang state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China sa susunod na linggo. Ito ay kahit pabataas ang kaso ng COVID-19 doon ngayon. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial na importante ang ugnayang panlabas ng Pilipinas sa China, kaya naman hindi maaaring i-postpone ang pagbisita ng Pangulo. Nagbigay naman anya ng katiyakan ng China na naglatag ito ng mga akbang para masiguro ang kaligtasan ni Pangulong Marcos at kanyang delegasyon. Pero ayon kay Imperial, hindi makikipagkita ang Pangulo sa Filipino community sa China bilang pag-iingat kontra COVID-19. Binanggit na rin ng opisyal na kung sakaling mayroong magpositibo sa COVID-19 sa mga miyembro ng delegasyon, kailangan muna nitong mag-quarantine bago bumalik sa Pilipinas. Makakasama ni Pangulong Marcos sa biyahe sa China si First Lady Liza Araneta Marcos, dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo, Speaker Martin Romualdez at mga kalihim niya ng Department of Foreign Affairs, Department of Trade and Industry, Department of Finance, Department of Tourism at Department of Information and Communication Technology. Narito ating pakinggan si Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial. The state visit of President Ferdinand R. Marcos Jr. to the People's Republic of China will take place on January 3 to 5, 2023. The President will be joined by the First Lady, former President Gloria Macapagal-Arroyo, Speaker of the House of Representatives Martin Romualdez, Secretary of Foreign Affairs Enrique Manalo, the Secretary of Finance, the Secretary of Trade and Industry, the Secretary of Tourism, the Secretary of Information and Communications Technology, and other cabinet secretaries whose presence may be needed to sign bilateral agreements with their Chinese counterparts. The Department of Foreign Affairs considers this state visit of great significance. It will be the first bilateral visit of the President to a non-ASEAN country since assuming the presidency. It will be the second face-to-face meeting between the two heads of state in less than 2 months, with both leaders receiving a fresh mandate in recent elections. There is an expectation that the state visit will set the tone of bilateral relations between the two countries in the next 5 to 6 years. The state visit is also expected to reaffirm the cordial and neighborly relations between the two countries, ensure continuity in many facets of the bilateral relationship, and chart new areas of engagement. It is also expected to build on the growing trade and investment ties between the two economies, as well as address security issues of mutual concern. During the state visit, between 10 to 14 bilateral government agreements are expected to be signed. These agreements represent cooperation in a broad range of areas, which include trade and investments, agriculture, renewable energy, infrastructure, development cooperation, people-to-people ties, and maritime security. Napakinggan si Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial. Samantala po, kaugnay pa rin sa naturang balita, paninindigan daw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang karapatan ng Pilipinas po sa West Philippine Sea sa nakatakdang pagkikipagpulong nito kay Chinese President Xi Jinping. Sa pre-departure briefing nga sa Malacanang, sinabi ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial na malinaw naman daw ang naisin ng Pangulo na maging mapayapa at stable ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Imperial, tatalakayin ni Pangulong Marcos itong buong bilateral relations ng Pilipinas at China
mapapositibo man o sensitibong aspeto kabilang na po ang mga aktibidad ng China sa pinag-agawang mga teritoryo. Hindi naman anya limitado lang sa maritime issue ang relasyon ng dalawang bansa, bagamat batid ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng isyong ito sa interes ng bansa at sa mga Pilipino. Kasabay nito ay ipagpapatuloy rin anya ng Pangulong Marcos ang pagkikipag-usap kay kaugnay pa rin ng Oil at Gas Cooperation. Inihayag ng National Telecommunications Commission na sapat ang 180 days para yan sa mga gumagamit ng SIM card na magparehistro sa mga telecommunications firm. Batay ito sa kasalukuyang onboarding status. Ayon pa kay National Telecommunications Commission, Deputy Commissioner Attorney June Paulo Salvahan, ang pinakahuling ulat ng mga public telecommunications entity ay nagpapahiwatig na ang 160 million hanggang 180 million na active users ng SIM card ay maaring mairehistro sa loob yan ng itinakdang panahon. Ang tinutukoy niya ay ang 180 days na panahon na ibinigay para yan sa mga gumagamit ng SIM card na magparehistro sa mga public telecommunications entity. Ayon yan sa pinag-uutos ng SIM Card Registration Act. Kung hindi ay nakaharap sa panganib na ma-deactivate ang kanilang mga SIM. Ang data na inilabas ng National Telecommunications Commission ay nagpapakita na mayroong mahigit 3 million SIM card na nakarehistro noong December 28. Nasa 530,000 mahigit ang mula sa Dito Community Corporation, mahigit 1.7 million naman ang Globe Telecom at mahigit 1 million kasama na ang Smart Communications. Iniugnay ni Salvahan ang mga isyo na naranasan ng ilang subscribers sa unang araw sa pagdagsayan ng mga users sa mga portal ang pagpaparehistro ng mga public telecommunications entity na sinasabing natugunan. Gayunpaman, sinabi ni Salvahan na ang ahensya kasama ang Department of Information and Communications Technology ay mahigpit na sinusubaybayan ang proseso ng pagpaparehistro at maaring pahabain ito ng isa pang 180 days kung kinakailangan. Kaugnay pa rin ng balitang yan, mahigit 400 itong reklamo hinggil pa rin sa SIM registration ang naitala sa loob ng 3 araw at ang Department of Information and Communications Technology o itong DICT na nawagan naman ng pangunawa dito pa rin sa publiko. May buong detalye si Bombo Marlene Pajernos. Umabot na sa mahigit 400 reklamo ang natatanggap ng Department of Information and Communications Technology sa loob ng 3 araw na pagkapatupad ng SIM Registration Act sa Pilipinas mula noong Disyembre 27, 2022. Sa ulat ng tagapagsalita ng nasabing ahensya na si Undersecretary Ana May Lamentillo, sa ngayon ay umabot na sa kabuang 481 ang bilang ng mga reklamong kanilang natatanggap hinggil sa nasabing batas. Nasa 195 dito ang mula sa Smart, 121 ang mula sa Globe, 83 ang mula sa Talk and Text, 41 ang may reklamo sa Dito SIM, 20 ang sa TM, 14 ang sa Sun Cellular, at 7 naman ang may mga complaints sa Gomo SIM. Aniya, ilan sa mga complainant ay pawang mga senior citizens na nahihirapan sa proseso ng SIM registration, habang iba naman ay hindi talaga makapasok sa mismong system ng kanilang mga telecommunications company para makapagparehistro. Paliwanag ni Lamentillo, sa ngayon ay katanggap-tanggap pa ang mga glitches at technical difficulties na nararanasan ng mga mobile subscribers pagdating sa SIM registration dahil ito anya ay kasama pa sa tinatawag na birth things ng nasabing batas lalo na't bago ang proseso nito. Sa kanyang pahayag ay nilinaw niya na bago pa lamang daw magsimula ang SIM registration sa bansa noong Disyembre 27 ay nag-abiso na ang kanilang ahensya hinggil sa 15-day test period kung saan lahat aniya ng mga valid registration ay posibleng makaranas ng technical difficulties na agad naman anyang tiyak na tutugunan ng mga telecommunications companies. Ito ang dahilan kung bakit patuloy naman ang panawagan ng kagawaran para sa pagtitiyaga at pangunawa ng publiko sa kasalukuyang aberyang nararanasan ukol dito. Sa mga glitches at technical difficulties na naranasan ng mga nag-register, kasama po ito sa tinatawag nating birth pains dahil bago po ang proseso. Kaya nga po ang first 15 days, bago po in-announce namin noong December 26, bago pa po magsimula yung actual na process ng SIM registration, itina-consider po na test period kung saan valid ang lahat ng registration
ngunit merong mga possible technical difficulties. At ito naman po, tutugunan ng ating mga telco. Pagkatapos ng 15-day test period ay maasahan po natin na mas maayos na ang proseso. Ayan po, we have received 481 complaints. Yung iba po, medyo nahihirapan po sila, mga senior citizen na medyo nahihirapan po doon sa ating process of registration. So, we've asked na someone to assist them. Meron din naman po na nahihirapan makapasok doon sa sistema. But we're asking the public to be a little bit more patient with us dahil nga po ito po ay 15-day, meron po tayong 15-day test period. I hope you understand the magnitude nito pong ginagawa natin. We are gearing towards a registration of about 150 to 180 SIM cards in a span of 6 months. Samantala, kaugnay nito ay naglunsad din ng Department of Information and Communications Technology ng mga complaint center sa ilalim ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang magsilbing support system sa pagpapatupad ng SIM registration para magbigay daan naman sa lahat ng mga subscriber na iulat ang issues na nararanasan nila sa pagpaparehistro ng kanilang mga SIM card. Sa pamamagitan nito ay maaari niyang mabigay ng mungkahi o suwestyon ang bawat isa para naman sa pagkapabuti pa ng proseso ng SIM registration. Kung maalala, una rito ay iniulat na rin ng naturang kagawaran na sa unang araw pa lamang ng pagpapatupad ng nasabing batas ay umabot na sa 1 milyon ang bilang ng mga mobile subscribers na nakakapagparehistro na sa ilalim to. Ito ay sa kabila nga ng kaliwat kanang mga aberya na napapaulat na may kaugnayan dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan naman po sa Lunes, Enero 2, 2023 na po yan itong year-end report ng Bombo News Center Makati. Sa iba pang mga balita, nadagdagan pa ng isa itong bilang ng mga namatay habang 3 naman ang napaulat pa na nawawala dulot ng malawakang pinsala na iniwan ng pagbaha at pagguho ng lupa sa southern part ng Pilipinas. Ang naitalang bagong nasawi ay mula sa Mati City sa probinsya po ng Davao Oriental sa Mindanao Island matapos ang nangyaring landslide o pagguho ng lupa kung saan natabunan ng lupa ang nasa 4 na mangingisda habang sila po ay nangingisda. Dahilan para sumampa na po ang death toll itong mga namatay sa 33 katao. Karamihan sa mga naitalang fatalities ay mula sa probinsya ng Misamis Occidental at sa Mindanao na mayroong 15 katao itong namatay matapos malunod naman o dahil pa rin sa mga landslide. Patuloy naman itong paghahanap ng mga otoridad sa 24 pa na individual na napaulat na nawawala matapos ang malakas na pag-ulan noong araw ng Pasko na nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa Central at Southern region. Nakapagtala ang Pilipinas ng 4 na bagong fireworks-related injuries dahil dito tumaas na sa 36 ang bilang ng mga biktima ng paputok. Inihayag ng Department of Health na dahil sa nasabing bilang, tumaas ng 44% ang mga nabiktima ng paputok kumpara yan sa nakaraang taon. Magugunit ang taong 2021 na sa 25 firecracker blast injuries ang naitala simula Desyembre 21 hanggang 29. Ibinunyag naman ni Health Secretary Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang boga ang siyang pangunahing dahilan ng fireworks-related injuries. Sinundan ito ng whistle-bumped, 5-star, quiris at camera. Posible raw naman na pag-usapan ng Interagency Task Force ang posibleng pagpapatupad ng restriction sa pagpasok ng mga travelers mula sa bansang China dahil pa rin sa mabilis na paglobo ng kaso ng COVID-19 sa naturang bansa. Ayon po kay Department of Transportation o DOTR Undersecretary Steven Pastor, sa ngayon ay hindi na raw kasi required itong COVID test sa mga paparating na pasahero. Pero naniniwala naman si Pastor na pag-uusapan ito ng Interagency Task Force at tatalinaman naman daw dito ang Department of Transportation sa regulasyon na irerekomenda naman ng health experts at maging ng Interagency Task Force. Una rito, inirekomenda na po ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang
RT-PCR testing kapag nakarating sa bansa ang mga bisita na mula sa bansang China. Sa kabila nito, hindi naman daw kailangang sumailalim pa sa quarantine itong mga bisita. Nais ni Bautista na ganito ang maging sistema sa iba pang pasaherong galing naman sa ibang lugar na mataas din itong kaso ng nakamamatay na virus. Depensa nito, ito ay dahil kailangan daw protektahan ang ating mga kababayan dahil nandito pa rin ang banta ng COVID-19. Dagdag pa po ng transport chief, dapat daw ay maging cautious ang bansa sa paghahanda sa pag-welcome naman sa mga travelers na Chinese. Ang United States po, nag-anunsyo na yan ng mandatory COVID-19 testing para sa mga travelers na mula sa China. Ang hakbang ng Estados Unidos ay matapos i-anunsyo na rin ng bansang Italia, itong India at Malaysia ang kanilang mga measures para protektahan po ang kanilang mga kababayan laban sa bagong COVID variants mula doon sa China. Maging ang bansang Japan ay nag-anunsyo na rin po ng lahat ng mga travelers mula sa China ay dapat magpresenta ng negative COVID-19 test pagdating sa Japan o hindi kaya ay mag-quarantine ng 7 araw. Kung maalala po, punuan ngayon ang mga ospital doon sa China, maging itong mga crematoriums dahil pa rin sa pagsipa ng COVID-19 cases. Irirekomenda kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paggawad ng executive clemency sa 3,000 persons deprived of liberty mula yan sa iba't ibang pitan sa bansa. Ayon kay Bureau of Corrections Acting Director General Gregorio Pio Catapang Jr., magpapadala ito ng sulat kay Justice Secretary Jesus Crispin Remolla para sa request sa clemency ng mga kwalipikadong inmates. Ang executive clemencies ay ginagawad sa special occasions gaya yan ng karawan ng Pangulo sa Pasko at sa selebrasyon naman ng Bagong Taon. Tanging ang Pangulo ng Bansa ang maaaring maggawad ng executive clemency gaya ng reprieve, absolute pardon, conditional pardon na maaaring may kaakibat o walong parole condition o kaya commutation of sentence. Samantala po, mayroon ng naitalagang bagong Office of the Civil Defense Administration at or Administrator. Itong Defense Secretary naman na si Faustino Tiniak, itong humanitarian efforts sa Northern Mindanao na full swing. May report si Bombo Anali Soberano. Formal nang itinalaga ni National Disaster Risk Reduction Management Chairman at Department of National Defense Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. bilang bagong Office of Civil Defense Administrator si Undersecretary Ariel Nepomuceno bilang kapalit ni dating Office of the Civil Defense Administrator Raimundo Ferrer. Binati naman ng Office of the Civil Defense ang appointment ni Nepomuceno na dati na ring nagsilbi bilang Executive Officer ng naturang ahensya noong taong 2012 na itinuturing na isang homecoming para sa opisyal ang kanyang appointment. Si Nepomuceno ay itinuturing na seasoned public servant na may karampatang experience sa mga administrative matters, lalo na sa mga isusulong na National Resilience Agenda para protektahan ang Filipino communities laban sa mga kalamidad. Pinasalamatan naman ng Office of the Civil Defense si dating Undersecretary Ferrer na sa maikling panahon ng kanyang pamumuno, kanyang natutukan ng maayos ang pamamalakad sa ahensya at maging ang kapakanan ng mga empleyado. Samantala, siniguro naman ni Yusek Faustino na in full swing na ang humanitarian effort sa bahagi ng Northern Mindanao sa mga komunidad na naapektuhan ng malawakang pagbaha, bunsod ng Shearline at Amihan. Sinabi ni Faustino, mahigpit na minomonitor din ni Pangulong Bongbong Marcos ang sitwasyon sa Misamis Occidental at sa iba pang mga lugar sa bansa. Siniguro din ni Faustino na nakipagtutulungan ngayon ang NDRRMC sa iba pang mga government agencies para matiyak na maipamahagi ang tulong sa mga apektadong pamilya. Ayon sa opisyal, umabot na sa 16 million pesos halaga ng family food packs
at foodstuff, mga tubig, shelter kits, hygiene kits, blankets at financial na tulong ang naipamahagi sa mga pamilya sa Bicol Region, Visayas Peninsula, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Pakinggan natin ang pahayag ni DND OIC Senior Undersecretary Jose Faustino sa isinagawang 2022 Gawad Kalasag National Awarding Ceremony, through which we empower every Filipino to proactively improve their lives, as well as protect their respective communities by actively taking part in constructive and innovative practices in disaster risk reduction and management. To everyone who made today's awarding a reality, the National Validation and Selection Committee, from NDRRMC member agencies, everyone in the 2022 Gawad Kalasag National Selection Committee, the Office of Civil Defense, and everyone who shared their time and effort, thank you very much. To the highly deserving special awards winners and the best local DRRM councils and officers, congratulations in advance. With your forward-thinking, excellent leadership, and deep love for your communities, you've taken our nation one step closer to a higher level of disaster resilience. And on behalf of every Filipino whom your gentle, caring hands have reached, I extend my profound gratitude. We in the One Defense team are all proud of you. Ang pahayag ni DND OIC Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naglabas ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ituloy ang suspensyon sa operasyon ng electronic sabong o e-sabong sa Pilipinas. Sa pinirmahang Executive Order No. 9 na inisyo noong December 28, nilinaw ng Pangulo ang scope ng kasalukuyang regulasyon sa pagsasagawa ng illegal na e-sabong operations batay na rin sa nakasad sa batas. Sa nasabing kautusan, mananatili ang suspensyon ng live streaming o broadcasting ng sabong sa labas ng mga sabungan o cockfighting arenas. Hindi naman sakop ng executive order ang tradisyonal na sabong na mayroong lisensya na naaayon sa umiiral na batas. Iginit ng Pangulo sa kanyang pinirmahang executive order na mahalagang maprotektahan ang public health, morals at mai-promote ang public safety and general welfare ng mga Pilipino kaysa inilalabas ang ganitong kautusan. O kaya inilabas ang ganitong kautusan. Kaugnay nito, inatasan ng Pangulo ang Philippine Amusement Gaming Corporation na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at iba pang concerned government agencies at private entities para yan sa pagpapatupad ng Executive Order No. 9. Utos rin ng Pangulo sa Department of the Interior Local Government at Philippine National Police na tutulungan ang pagkor sa pagpapatupad ng Executive Order. Matatanda ang una nang sinuspinde ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang online cockfighting operation o mas kilala bilang e-sabong noong Mayo 3 nitong taon. Nanindigan naman po ang Department of Health o DOH na hindi pa kailangang magpataw ng paghihigpit sa mga travel measures para sa mga biyahero na manggagaling sa China sa gitna pa rin ng pagtaas ng bilang ng mga impeksyon ng COVID-19 sa bansa sa Silangang Asya. Ayon po kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, hindi pa iniisip ng kagawaran na kailangan na nilang higpitan ang border o magkaroon ng regulasyon o paghihigpit na ito, partikular pa rin sa China dahil lamang sa nangyayaring sa China. Sinabi po ni Vergere na ang Pilipinas ay nasa mas mahusay na posisyon sa kasalukuyan kumpara sa 1 o 2 taon na po itong nakalipas. Ito ay dahil karamihan sa mga mamamayan ay fully vaccinated na. Gayun din, natutunan na raw ng mga Pilipino ang magandang pag-uugali ng pagsasagawa ng itong pinakamababang pamantayan sa kalusugan ng publiko. Gayunman, sinabi po ni Vergere na mahalagang palakasin ang disease surveillance system sa bansa upang masubaybayan naman itong trend ng kaso. Kung maalala po, ang World Health Organization o WHO ay nagpahayag na rin kamakailan ng kanilang pagkabahala sa sitwasyon ng COVID-19 doon sa China.
Nagkasundong lumagda ang Pilipinas at China sa isang kasunduan para maiwasan ang miscalculations at miscommunications sa West Philippine Sea. Ito ang ibinunyag ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Nathaniel Imperial kasabay ng pre-departure briefing ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para yan sa kanyang state of visit sa Beijing mula January 3 hanggang January 5 sa susunod na taon. Inaasang lumagda sa naturang kasunduan na sina Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Chinese State Councilor at Foreign Minister Wang Yi sa isasagawang state of visit. Saad pa ni Imperial na nais ng Pangulo na magkaroon ng mapayapa at stable situation sa West Philippine Sea at patuloy na nanindigan sa soberanya ng bansa sa nakatakdang pakikipagkita ng punong ekotibo sa Chinese leaders. Ibinahagi din ng opisyal na posibleng pag-usapan ang pagpapatuloy ng diskusyon sa Chinese President kaugnayan sa oil at gas explorations sa West Philippine Sea. Umabot na po sa 300 million pesos itong danyos naman sa agrikultura at infrastruktura, dulot pa rin itong malawakang pagbaha na naranasan sa ilang bahagi pa ng Mindanao at iba pang dalawang rehiyon. Iniulat po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na nasa 486,000 po na katao na yung lumikas at nananatili po sa mga evacuation centers. Base po sa mga ulat mula sa ground, ang danyos sa agrikultura po umabot sa 206 million pesos habang mahigit 51.5 million naman sa infrastruktura. Ang Northern Mindanao itong nakapagtala ng matinding pinsala sa agrikultura na umabot po sa 147.6 million. Sinundan ito ng Bicol Region na mayroong 56 million pesos. Sa pinsala naman sa infrastruktura, ang Northern Mindanao ang nakapagtala ng 41 million pesos dalaga ng danyos ng mga daan, tulay at iba pang infrastructures na sinundan ng Bicol Region na sa 5 million pesos at Davao Region naman 4 na milyon. Iniulat din ng kagawaran na may kabuuang 3,322 na bahay po ang nawasak na nagkakahalaga po yan ng 41 million pesos. Nagmula sa Northern Mindanao ang pinakamaraming bilang ng mga partially at totally na nasirang mga bahay. Bukod sa Northern Mindanao, Bicol Region at Davao Region, naapektuhan din ng malakas na ulan ang Eastern Visayas, maging itong Zamboanga Peninsula at itong Caraga Region. Sa dagdag pang mga balita, ilang mga Pinoy na sasalubong sa bagong taon mas pipiliin na lang gumamit ng pampaingay kaysa paputok. Alamin ang detalye sa report ni Bombochil Emprido. Mas pipiliin pa ng ilang Pinoy ang gumamit ng pangpaingay ngayong bagong taon kaysa makipagsabayan pa sa paggamit ng paputok. Una rito, nakapagtala na nga ang Department of Health ng 36 na kaso ng pinsala na dulot ng paputok na mas mataas ng 44% kumpara sa naitala noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ating mga kababayan, mas maigi na daw na gumamit na lang ng pangpaingay at pantaboy ng malas kaysa naman isaalang-alang pa ang kaligtasan ng sarili maging ng ibang pwedeng madamay. Pakinggan natin ang pahayag ni Nanay Cherry Dabarete. Para sa akin lang naman, pwede namang gumamit pero ibig sabihin, huwag yung mga malalakas na paputok. Kasi hindi naman maiwasan talagang hindi magpaputok eh. Para, siyempre, alam mo naman, tuwing bagong taon palagi, yun ang kasiyahan ng tao. Sa mga gagamit ng mga paputok na yung mga malalakas, sana konting ingat. Kasi sila rin ang kawawa eh. Pag naputol yung mga kamay, disgrasya, diba? Perwisyo yun. Ang mapiperwisyo, mga magulang. Tsaka pati na rin yung mapuputukan. Yun lang naman ang sa akin. Ayon naman kay Kuya Danny, na-trauma na daw siya sa paggamit ng paputok kaya mas pipiliin na lang niyang mag-videoke at magtorotot na lang. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Kuya Danny Akul. Depende naman ngayon sa mga kasi yung iba ayaw ng paputok eh. Pero yung iba gusto, pero wala tayong magagawa kung yun ang gusto nila. Pag sa akin, hindi ako pabor kasi di naman ako mahilig sa paputok. Kasi dati ako ng paputok, naputokan na yung daliri ko eh. Kaya ayaw ko na ng paputok. Yung paghagis ko, sa kamay ko na pumutok, kaya natakot na rin ako sa paputok, kaya ayaw ko ng paputok. Yung broccolo, tapos
natamaan yung daliri ko, pero ayaw ko na. Tapos yung ito siya. Pero yung pinsan ko sa ilong talaga natamaan siya. Kaya parang na-trauma na kami sa paputok. Kaya ayaw na namin ng paputok. Ano na lang, patugtog sa bahay, tarutot, yun lang. Para sa mga pamangkin ko. Yun na lang namin. Sa kanila naman, kung yun ang gusto nila magpaputok, di okay lang. Pero sa amin, pag kasi kami, nag-ano na kami sa paputok, parang ayaw na namin. Kaya yun lang ang namin sa paputok. Samantala, ang estudyante naman na si Gray, iniisip naman ng kanyang mga alagang aso. Di raw kasi healthy ang ingay na dulot ng paputok, lalo na sa kanyang mga alaga. Para sa akin hindi. Kasi bukod sa hindi siya safe, yung mga pets, di po siya pet friendly, na yung mga aso pusa na papanik dahil sa ingay na kinakos po. Nung bata po ako, pero yung mga parang sparkler lang po, kung considered po ba siya napaputok. Kamag-anak po naputokan siguro. Ano lang naman po, parang minor bruises lang pero naputokan. Di po talaga ako mahilig sa maingay po kasi. Katulad po yung mga naririnig sa background niya, torotot, yung mga, yung iba kaldero, pinupukpok, mga ganun po. Magdoble ingat na lang po. Mga kabombo at ka-Star Nation, mas maiging umiwas na lang sa paputok para tayo'y magdiwang ng kompleto at ligtas ngayong bagong taon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Abangan po mamaya o sa Lunes, sa Enero 2 po yan sa susunod na taon, itong year-end report ng Bombo News Center Makati. Sa iba pang mga balita sa karagdagang mga balita, muling binuksan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB itong mahigit 150 ruta para sa mga tradisyonal na modern modern passenger jeepneys. Layon nito ay upang ma-maximize ang public transportation operations ngayong bumabalik na itong normalization matapos ang epekto po ng COVID-19 pandemic. Base sa resolusyon na nilagdaan ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Head Riza Maria Paches, lahat ng public utility jeepney, itong PUJ, itong mga pandemic route na nasa National Capital Region, kabilang na po itong mga direct na ruta mula at patungo sa probinsya ng Bulacan at Rizal ay muling bubuksan po yan, epektibo na po yan noong Disyembre 26. Malaki ang maitutulong nito sa milyon-milyong mga estudyante at manggagawa na bumabalik na po sa kanilang mga pag-aaral at trabaho po sa susunod na taon. Gayunman, kasama sa resolusyon ang pagbabago sa mga ruta bago ang pandemya upang hindi naman isama ang EDSA sa mga regular na ruta ng jeepney. Kung maalala, iniuulat po araw-araw ang matinding traffic jam sa kahabaan ng EDSA at sinabi ng mga observer po na ang problema po sa trapiko ay lumalala sa mga bahagi ng EDSA kung saan dumadaan ang mga pampasaherong jeepney. Naghain naman ng panukalang batas ang isang mambabatas na naglalayong i-upgrade ang Philippine Maritime Industry sa pamamagitan ng pagpapalit sa Philippine Maritime Marine Academy ng Philippine National Maritime Academy upang matugunan ang mga estratehikong pangailangan ng industriya at maritime defense ng bansa bukod sa iba pa. Sinabi ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa ilalim ng House Bill 6503, tutugunan ng Philippine National Maritime Academy ang economic at defense requirements ng bansa, kabilang ang naval, maritime law enforcement at iba pang maritime trade at maritime education at training development sa pagtukoy sa United Nations International Maritime Organization Seafarers Training, Certification and Watchkeeping requirements. Binanggit ni Rodriguez na mula 2016 hanggang 2018, ang Philippine Ship Manning Agencies ay nawalan ng 105,318 seafarers dahil sa pagkawalan ng kumpiyansa at pagkabigo na matugunan ang European Maritime Safety Agency standards sa maritime training.
Ang Philippine National Maritime Academy sa ilalim ng panukalang batas ay tutugon din sa basic maritime training and theoretical requirements para sa Naval Reservist at Coast Guard Auxiliary Reserve na kinakailangan ng kanilang organisasyon. Ang Philippine National Maritime Academy Corps of Professors sa kabilang banda ay ilalapat sa regimental at civilian uniformed culture mula ito sa orihinal na Philippine Maritime Marine Academy Organization hanggang sa Philippine National Maritime Academy na gagamitin yan sa ilalim ng Naval Reserve sa panahon ng war and national emergency. Sa karagdagan pang mga balita, nangako naman ang Bureau of Immigration of BI na hahabulin ang mga tauhan nito na sangkot sa katiwalian at iba pang iligal na aktibidad bilang bahagi ng strategic plan nito para sa susunod na taon. Nagbabala po si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco na siya mismo itong magpoposas sa mga manggagawang sangkot sa mga iligal na gawain tulad na lamang po ng pastillas racket. Ang pastillas scam na nalantad noong 2020 sa isang pagdinig sa Senado ay pinangalanan sa isang sikat na delicacy dahil na rin ang pera ng suhol po na pera ay dito idinadaan sa immigration. Nakabalot po yan at nakatiklop tulad pa rin ng lokal na milk candy nang italaga siya para pangunahan po itong posisyon sa Bureau of Immigration. 3 buwan na ang nakakaraan. Sinabi ni Tansinco na itutuon niya itong kanyang atensyon sa paglaban sa graft, itong korupsyon, itong border security, modernization at improvement of employees' welfare. Sinabi ng Bureau of Immigration Chief na naglunsad siya ng iba't ibang proyekto para mas mapadali ang pagpasok at paglabas ng mga lokal at dayuhang manlalakbay sa bansa tulad ng e-travel website o itong platform para alisin ang mga kinakailangan sa arrival card. Iniugnay din ng Bureau of Immigration ang computers system nito sa Department of Migrant Workers o DMW para bawasan ang paper-based na mga kinakailangang transaksyon ng mga overseas Filipino workers. Nagtayo rin ito ng 24/7 one-stop shop. Itinalaga po yan, itinatag sa Ninoy Aquino International Airport upang mahawakan ang mga urgent needs ng mga dayuhang pasahero. Nakipagpulong si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco sa mga kinatawan ng Turkish Airlines para sa commitment nito para sa pakikipagtulungan ng kagawaran para naman sa mga dumadating na turista mula sa Istanbul, Turkey. Pinangunahan ni Turkish Airlines sa Philippines General Manager Josiefe Akan kasama ang ilang official ng airlines ang pagpupulong na ginanapian sa Department of Tourism Head Office. Ang Turkish Airlines ay nagsasagawa ng mga regular na flight mula yan sa Istanbul, Turkey patungong Manila at vice versa. Tiyak din ng Turkish Airlines ang paghahatid nila ng mga turista mula Turkey patungo ng Cebu via Cebu International Airport. Samantala po, iniulat ng Department of Trade and Industry o DTI na nakakumpiska sila ng mga unregulated Christmas lights at hindi po lisensyadong fireworks na nagkakahalaga ng mahigit 200,000 pesos matapos ang sunod-sunod na operasyon. Ayon sa kagawaran, ito ay katumbas ng 675 units ng Christmas lights at 227 pieces ng hindi lisensyadong paputok. Inihayag po ng Department of Trade and Industry si Undersecretary Ruth Castelo ang pagtataguyod po ng kaligtasan ng mga mamimili ay ginagawang mas maliwanag ang pagdiriwang ng holiday. Kasama nito ay ang paalala nila sa mga consumers na bumili lamang ng mga lisensyadong paputok maging ng mga certified Christmas lights na sumasailalim at pumasa sa Department of Trade and Industry testing schemes. Sinabi ng Department of Trade and Industry na monitor nito ang mahigit 70 retail establishment na naglabas ng 16 na notice of violation. Pinaalalahanan ng Department of Trade and Industry ang publiko na ang mga Christmas lights ay dapat mayroong Philippine Standard o itong PS mark o ang imported or import commodity clearance sticker, habang ang mga paputok ay mayroon ding Philippine Standard o PS mark.
Samantala naman, ilang college student hati ang opinyon kaugnay ng pagsasabuhay sa mandatoryong military training sa mga estudyante. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Galvez. Hati ang naging saloobin na ilang mga estudyante sa kolehiyo kaugnay umano sa pagsasabuhay ng mandatoryong military training sa mga college students sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga estudyante, ang ilan ay pabor sapagkat 2 taon daw nag-lockdown at kailangan daw nila ng physical training. Ang iba naman ay hindi pabor sapagkat marami pang dapat pagtuunan ng gobyerno kaysa raw sa mandatory military training. Ayon kay Nina, third-year college student, hindi siya sang-ayon sa mandatory military training. Scholarship daw ang dapat na bigyang focus ng gobyerno sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga kapus-palad. Samantala sa payag naman ni Jessica, first-year college student, pabor siya sa mandatory military training sapagkat hinuhubog daw siya nito para maging isang reservist. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nina at Jessica sa panayam ng Bombo Radio. Ang masasabi ko doon, siguro may disadvantage and advantage siya for some people and students. Kasi merong mga estudyante na gustong mag-focus sa pag-aaral lang nila. Kasi di ba, pagka pumasok ka doon, syempre mahati oras mo, ganon. So, para sa akin po, kung sa sarili kong opinion, hindi po ako favor kasi nga mas priority ko yung pag-aaral, ganun. Pero kung sa ibang tao, mas gusto nila yon kasi dagdag knowledge ganun or dagdag skills rin para sa kanila. Siguro po yung support nila sa students. Like 'di ba may mga social amelioration program sila ganun. Siguro po yun siguro dahil maraming student na gustong makapag-aral pero hindi kaya ganon. So malaking tulong yung SAP kung tawagin nila para sa mga students. Kasi 2 years din nag-lockdown. So